Hello mga kababayan, yan po si Mr. Randy Mendoza. Kumakala na ngayon ng padukot. Ba talaga pagka-professional move. Huwag nyo kalimutan i-follow, i-share, and subscribe ang ating mga videos. Shout out sa lahat ng mga tropa ng Batangas. Mga taga Batangas, shout out sa inyo. Ito yung tropa nating mga taga Batangas.